Hello guys, good afternoon. Ayan, galing ako sa bahay ng kapatid ko. Dinalaw ko yung kapatid ko. Ayan guys. So guys, ayan. Na-delete ko yung iba kong video, sayang. So guys, standby lang kayo dyan. Bye bye. Hello guys. Ayan. Ayan yung pamangkin ko napasaway. Ayan. Pamangkin ko napasaway masyado. Ayan, pamangkin ko napasaway. Ayan, ito yung bahay namin guys. Ayan, walis tambok pa. Ito yung bahay namin. Ayan, yan yung bahay namin guys. Oh. Ayan guys, tapos ayan, merong mga tinanim dito yung aking mother. Ayan, mga tanim-tanim niya. Ayan, ayan yung bahay namin guys. Ayun guys, ayan, daming sampay. Ayan guys, wait lang, labas tayo. Ayan yung bahay namin guys. Oh. Ayan yung bahay namin, daming sinampay. Ayan yung kubo namin. Ayan, standby. Hello guys. Ayan. Ayan, mga pinsan ko yan. Oh. Hi kayo, dali. Hello. Ayan, nandito kami sa bahay ng aming lola. Ayan, may tindahan. Ayan yung tindera. Sa loob. Ayan. Ayan, mga pinsan ko. Ayan. Welcome to my vlog. Ayan. His vlog. His vlog. Ayan. Mga vlogger din yan. Soon. Ayan o, nagplano sila na sabi magsiswimming daw sila. Hanggang ngayon, nandito pa sila. Umulan na lang o. Hindi pa sila nakakaalis. Ayan o, umulan na lang o. Diyan na lang sila mag-swimming.